kailangan sa Calaba River, mga kailyan. Magsiswimming. Ay, putas ka ulit na. Dumikon. Mangunguha sana kami ng kuhol dito, pero wala naman. Kita mo matinag mo sa cellphone mo. May kan kita picture tayo. No, nagita pa tayo. Mama, dito tayo. Dito talatangag dito sa makadilig-ligon. Walang makuhang kuhol dito, mga kailyan. Swimming ka na, anak. Tintay ton? Ako mamala tayo dito. Medyo labo din yung tubig, mga kailyan. Kasi maraming naglalaba doon sa taas. Tsaka siguro malakas yung ulan sa upland. Kaya medyo malabo yung tubig dito. Lipat lang kami, mga kailyan, kasi malabo yung tubig dito. Kaya lipat kami doon sa bandang taas para mas malinaw. Maliligo kami. Then nandito na tayo sa bandang taas, mga kailyan. Yan na yung Calaba Bridge. Yan yung nagdudugtong sa bayan ng Bangged tsaka Lapas. So try natin pumunta dito sa banda dito. Saka sakaling mayroong mas malinaw na park. Yan, may mga kubo-kubo dito, mga kailyan. Marami din kasi nagpipiknik dito dati. Yan, mga kubo na yan. Sira na. Yan, may naglalaba dito. May mga naglalaba dito. Oh no! Papa, This is it. Yan, may mga naglalaba din dyan, oh. Si Jezabel. Naglalaba. Ang mapanitan ako nga naunog ita. Ita ka lang partay natatag, di ko skatan. Ni Jezabel ni. Jezabel. Jezabel. you! Jezabel. Jezabel ang granada. Labo talaga yung tubig, mga alien. Siguro malakas yung ulan dun sa upland. Labo talaga, oh. Nalibog. Langoy ka? Ha? Langoy ka? Nalibog na ko? Anak, let's back in there. Hindi. May namamangka, bangkero. Ayan. Yung mga bangka dito, yari lang sa kawayan. Yan. Nung wala pa yung tulay na yan, dati-rati bangka yung sinasakyan ng mga tao, patawid. Pati yung sasakyan, binabangka rin siya para makatawid dun sa kabilang bayan, sa Lapas. Yan. Dong, sakay naman dong. Manong. Sinabero si Manong. May karga siyang mga ano kaya yan? Kahoy. Maraming nangangawil dun sa kabila. Nangangawil sila. Maganda kasi mga whale pag malabo yung tubig. Yan, nangangawil lang mga yan. Wala, di ka makapag-swimming, baby? Malalim? Gusto mo mag-swimming?
Titig ba baniit? Green A. Yan. Bigit ang DJ. Niya dito ba ito pa dito, oy? Look at this. Aan ako dito. Kitang DJ bini. Alam pa DJ ni eh. Walang magawa yung mag-ina. Namumulot ng bato. Jezabel. Jezabel. Masyado kasing malalim yung tubig tsaka labo. Natatakot ako. Maliligo sana tong anak ko. Nga, look it. Look at it. Look at it. Tingnan ang nakuha nyo. That's a colored May blue, ano yun, green. green. Violet. Yun yung maganda oh. Napu! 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 Wala na to. Picnic naging pamumulot lang ng bato. Labo Polka kasi, dots. labo kasi yung tubig. Hungry nga! You're hungry? Ay, pwedeng kumuha ng ano dyan oh. Gamiting pangawil. Yun. Ano ti pusa rita ni. Ano mga biyang dito. Lalo na ah. May ditog baniit mo minsan to eh. Hindi pa ako. Buti pa ni ito. Gumatang ako. Nagdumagatang tiyandaan. Now! Wala. Sablay to. Sablay. Napabayaan na rin yung mga kubo dito. Eh, dati napakaganda na ng mga kubo na yan. Dun yung mas... Yun to brand tayo, Ambi. Sunday kasi ngayon, kaya pasyal-pasyal. With my wife and my daughter. Ching. Data trick. Sayang yung kubo ng mga to. Ay, pero tinabi nila yung mga ano, lamesa. Tsaka mga ano, pwede pang gamitin mga yan. So, bibili muna tayo ng merienda, then babalik tayo doon mga alien. Dito tayo sa Crave, Calaba. Let's go! May shawarma shing. Natuno ko mga bangos. Milk tea, yung binili nila. Kaya nang bumalik. Uwi na daw kami. Dati ka ratan? So, bali ito po yung Abra Sports Complex. Yung pinaroroonan namin ngayon. Takot kang umakyat sa ligdanan? Tingnan mo doon, may swimming pool doon. Ingat lang. Doon may swimming pool doon. Oh. Doon. Oh. Swimming pool. Ano yung blue? Casino. Ito sa grandstand. Bale, dito na lang yung pinuntahan namin kasi ayaw nang bumalik ng mag-ina ko dun sa ilog. Mainit daw. Ayaw marawan. Milk tea. Ubus na.
Tara na, uwi na tayo. Oras din. 9:48. Bye-bye na. So, thanks again for watching mga kailyan. And please subscribe to Manong Ilocano channel. See you again next time. Bye-bye na. Bye. Harap ka naman.